Hello mga kabayan! Welcome back to my YouTube channel. AG is here. So for today's video, gagawa tayo ng special and easy recipe, mixed seafood with Cajun butter sauce, Dampa style. At kung bago ka lang sa channel ko, please subscribe and hit the bell button para updated ka sa new videos ko. Ito yung mga ingredients na kakailanganin natin. Meron tayong 6 na tiger prawns or sugpo, 2 crabs, 3 squid slice, 3 tablespoons of Cajun spice, garlic, brown sugar, red onion, unsalted butter, oil, 7-Up or Sprite, salt and black pepper, oyster sauce, liquid seasoning, and corn. Then maglalagay rin tayo ng 3 tablespoons of lemon juice. Simulan na natin ang pagluluto. Ilagay ang Sprite sa kaldero at ilagay ang squid. Lutuin ang squid ng 2 minuto upang hindi ma-overcook ito. Habang niluluto ang squid, pwede na nating pakulan ng ating corn. After 2 minutes, ahunin ang ating squid at iset aside ito. Ilagay ang crab sa pinagpakuluan ng squid at lutuin lamang ito ng 3 hanggang 4 na minuto. Pagkalipas ng 4 na minuto, ahunin ang ating crab at palamigin at hatiin ito sa 2. Magpainit ng kawali at ilagay ang mantika. Igisa ang sibuyas. Ilagay ang bawang. Ilagay ang ready-made Cajun spice. Ilagay ang liquid seasoning. Ang ating oyster sauce, lemon juice, at ang brown sugar. Haluin lamang ito continuously upang hindi dumikit sa ating kawali. Ilagay na natin ang ating butter. Once na nag-melt na ang butter, pwede na natin tikman ang Cajun butter sauce. Pwede nyo rin i-adjust ang lasa ng Cajun butter sauce nyo. Kung gusto nyo more spicy, pwede kayong magdagdag ng cayenne pepper and paprika.
Sakto lang ang lasa ng Cajun butter sauce natin. So magdadagdag lang ako ng konting paminta at asin, then ready na ang ating sauce. Pwede na natin ilagay ang sugpo. Lutuin lamang ito ng 4 na minuto hanggang sa mag-orange color ang ating sugpo. Pagkaluto ng ating sugpo, ilagay ang squid at ang crab at haluin lamang ito at lutuin ng 2 minuto. Pwede rin kayong magdagdag ng tahong sa recipe natin. Medyo mahirap lang kasing makahanap ng tahong dito sa UAE, hindi ka pare sa Pilipinas, marami kang makikita sa palengke. After 2 minutes, ilagay ang ating nilagang mais at haluin ito. Luto na ang ating mixed seafood with Cajun butter sauce, Dampa style. Isang special recipe na naman ang ating nagawa. I hope nagustuhan nyo ang aking recipe at itry nyo rin ito sa inyong bahay at siguradong magugustuhan ito ng inyong pamilya. Thank you for watching and enjoy, and please don't forget to like and subscribe to my YouTube channel and click the bell button para updated ka sa new videos. Bye!